Ma? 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 Ay! Usapan! Oh! Kisog. Lain pa yato, ma. Wala din kami simba. Wala mo? Nakagla ba nun? Ilang simba nun? Usapon ko na to. Ha? Bisimpan ko ito itong yaging biko! Ma, wala bang kay tinuod nga relasyon sa tumingan mo. Ay, kay wala bang kay paghandog niya. Sa? Hadlok? Maluhadlok man. Ako sa Ginoo? Utang kaya Ginoo. Sapot mo na siya. Ma, ang pagkahadlok mo ay sinugdan sa kaalang matag sa iyang bulo. O ang paghadlok mag-ingon din. Dili pagkahadlok ng pati ubunalan ka. Kundili, paghatag taas na respeto, pagtaho, kukma, kung importansya sa libo. Kaya kung itagaan mo siya taas na respeto, pagtaho, kung kukma, yung nervous, kunahon mo siya sa tanang mga utang. Ayaw ko pag-isa! Huwag ka na sayot kung kusay nakasulot sa kung kasi-kasi mong kuna-kuna! Ma, concerned lang ko sa iyo, ma. Kasi, magmahal niya ka. Oh! Ano sabak kayo mo dire? Ay, hindi mo alam. Sige, ratyaw-yaw. Kaya wala na kong isimba. Istumtyahan ako din ayaw. Sabi kayo na ko nga. Nakadong ko sa iyo, tiyutanan. Uy, Chris! Kung saan ka nung bisalikan rin ha? Ah, dili man. Dili man kumusukol sa inyo. Tuwad kayo nasayod ko nga ang tanang kasulat sa Biblia. Ano na yung mga tuuran? Concern, Chris? Kung concern ka, ayaw ko gisgutay may tungkol sa Biblia. Sa una naman kasi balik-balik ang may tungkol sa kaluwasan. Dinadala pag yun yung mga pastor. Hatag ang nag-asapang sa mga pinabuyoy. Kung sunod mo siya tinukuhan, puro naging priso na ako kagalingon. Kaya bawal. Bawal mo nagarilyo. Bawal inom. Bawal mo sugal. Inapili lang ba yun ang tagtahon o guban pa? Nya, nagkapadyo kayo manghimantay. Okay raw yung kinabuhi ka ng Chris. Ay na ko ilagdi. Pa! Mag-usap lang ko. Pag-ampol ko, makausap ang ibong prinsipyo. Sakit kayo para na ako tungod kay nasayod ko sa imong panulingan. Kung dili ka magbago, kung dili ka magbago pa. Sige. Magtuman ang imong gusto. Mula kaupo sa mga dapit, ano sa pagsagyo sa pulong sa Diyos. O kung na ako masayod ko ka na sa ako mabalik. Hoy! Maglakaw-lakaw na mo ka! Marayo ba? Kanino na sa mo? Mayo ba? Tutulog ka? Ano magkatawa ka sa mga? Di ba palibaw? Kahit pulos kong pataka! Ha? Kumana di ba kong tawag sa iyo? Tanawa! Napaayo na nato ang aking balay. Kaya, nalapot mo ikaw ay negosyo ni Papa. Taghaan sa akong panahon ang nakupuluhan doon sa Diyos, ma. Para sige lang tawag ko. Saan ba na kung ni mama ni mo dire? Pa, dili man sa iyong anak. Sige lang. Mamalihog ko nila, Pastor. Sa paluak ninyo din eh. Mahitungod sa pagdawas kaluwas ng pagtuos sa Diyos. Hindi nga. Sige lang, uban ninyo din eh. Kunya, daghan pa ang dapat kasultihan. Unta ma-realize ninyo na mga kinaunan ako nito kay tinuod ka gisulat sa Biblia. Tinuod ka ang tunay eterno. O tinilalim ka mag-antos dito sa walay katapusan. Tama na lang sa masalito mo sa kuwan nga nagasimba mo pasahan. Maayo pa rin muna ko ka. Sabang kayo sige magaya. Hindi ko simba. May pulos! Ayaw mo na yung anak ko si Chris. Oh, galing ka galing pa. Ito, sir. Salamat ka.